siya, mga taga-Irusin, taga-Sursugon, mga Bicolanos, Bicolana. Makapi. Makapitabi kita. Hapon na naman. Naman ang suda. Sa palayan, pakain ng baboy. Kasi buntes. Buntes yung baboy. Kapi-kapi sa hapon. Padin ang burod. Aday ka mahulog. Ha? Mga man ang suda na mo kanina. Kangkong. Saan mo ka ba yung mabuhayan? Mayo. Nan babae lalaki? Nan lalaki? Baga lalaki o baga babae? Sabi nila, baga lalaki kay biluguno kong tiyan ko. Pero bujag. Ang burod, nakalive ako. Suda naman. Okay yung kamay. Kaya tayo ko, ati siya na ito. Pero bujag ang burod. Parimod. Nanaindihi mo? Ha? Nanaindihi mo? Di man ako nagbili. Ang saro ka. Ay, ang saro na gilihi. Ba ini tinanong niya? Oh, mainit. Tugo sa ako, pero... Badi, badi nilakadan mo. Ha? Nilakadan mo da pagturod. Ang bot kay san ano nga ni nagduha na kabulan tiyan ko nga pag nawat ko nga ni layag lang nga ni Pag una mo layag lang. Tapos batog sa to Ako nga ni layagan man sadto. Pag una ko burod. Paano man ako magburod? Wala man naburod. kaya sabi nga ni nila kapag may asawa ko lalayagan ko mayong kaya eruption maski may asawa ka naglalayag ng gihapon. Kasi nga ni wala asawa, lalayagan. Oo, kay kung diri nga normal ang ano mo, dugo mo. Pero normal man ang menstruation mo. Oo. Normal man. Aday. Ganun sa ako? Padin ka? Bago rin. Mainit ang baga. Mm-mm. Summer na. Grabe ang paso. Makakaon doon sa iyo. Ay, ano doon? Ha? Harap ni Randalan. Wala nga mirinda. Masaraman kung tani mga pinakro, ha? Kamote. Mm. Wala kamote. Hapon niya nagpabulod ang diwa ni Gura. May tanong sira. Ano man lang bilang huli. Tapos, Mo lang. Ang mga gulay yun. kung may kamote, kunta ha. Maluya. Maluyang kamote ha. Pero san dati sa bulod kami nagbante, drago ng mga kamote sa ito mga masira man yan, bara. Dito biha. Oo, sa bari o gangarayo. Naman talaga dagan ko sa baril. Sir, pero niyan, bagan, Grabe ang bagan, ginader nila na kamuti. bagan wala man ako niya na nagtanong kamote dito sa amin. Di ko lang aram kung na yun. Sila salbe pagka sa baril man. Nagbabante sira. Ang papa niya, grabe ang dinanusan. Nakaagi na do. Kaduwa nga ni kasag ka. Oo, nag-gather sira pa. Oo, tagtunga. Tunga na sa ako na. Inalas na intiro. Ay, Tunga na sa ako na. kamote. Dara na kamuti. Ang una na sagka. Nandi pa pagtalas. Paglas na, kinalas na. Tunga naman na sa ako. Kaso mahal man ang kamote niyan ha. Ang pera niya ng kilo. Ang wala niya ng kilo. Magkamote, magano mahalon ang pagkaon niya. Grabe na pagmahal niya. Patato si Ma'am ha. Ma'am, Ma'am Eleanor. Naimod ni ano kahapon. yan? Ma'am Eleanor? Si ma'am, si teacher. Oo. Okay. Patato. Hindi mo ganyan tato. Badi lang, tato talaga. Tato talaga. Nakambutang Butterfly. butterfly. Badi may mga kapatsiya na Dire, nagpatato ko ni siya. Taga dito lang sa kanila. Barkada man. Gayon pagkatato ko na. Sunod ni kahapon. Yung may di man nga niya. Kaya nagkuha kami kahapon sa Notre Dame. Gusto ko man magtato kaso di ba na akong baragayan sa tato na eh.
Yung makahadap mo na. Kumakadog pati. Aram mo ng mga, ano, mga judgmental baga. Hindi ka nagkuha sin ano, sada. Naglibot ako, kanto dito. Yan, nakaagi nakuha ko, daghano, nakuha ko sa ina plastic. Yan, Badi daghan naman nagkuruwa. ha? Badi daghan naman nagkuruwa. Para ako doon nagkukuha. Hinarawan! Ay ma, Oo, ko di mong kulho. Ay, hinarawan. Pati man dito sa salog. ama, Andres, aran din. Ano man. Inharawan man. Doon lang baga ako nakakadagan no, sa may pasakay niyo. Pero inura na ha. Ngayon, Ano yun pa? andun lang sa may kali. Ah, sa Doon may lang ako kalila. nagkukuha. Ay, inluluto yan ng mga ilit. Ako, Ano ang luto soon? ano, Sarap sa adobo. diri, kangkong chips. Ay, oo, kangkong chips. Minsan nga ni may kangkong, lumpiang kangkong. Ambot daw. Oh, masarap man siya, lumpiang kangkong. Ah, tapos, ano pa, mayan pa. Ano pa ba yan? Masarap man ang kangkong chips. May pa ba yan? May lumpiang kangkong Kaya pa. nanguha ako niyan, kaya ma-deliver naman yan to. Doon sa akin. Ano lang, sundahon lang ang kinuha mo talaga. Dahon lang. Pero ako gusto ko sa ano, ang gusto, dahon, gusto ko ang dahon, pero gusto ko sa mga paklang baga niya. Pero ang malambot. Oo. Kaya ko sa mga aragira. Gusto ko yan na aragira. Oo, ang mataba baga na mayumok. Ang kulay puti. Oo, ang puti. Puti na ano. Ang dako. Mm. Loko. Pero may ako siya nagtitinda sa eskwelahan. Ako ay magturo-tinda. Ako gusto ko magturo-tinda para may ano. Wala man ano, budget. Tapos Problema ang ano, budget. tapos ang transpo. Kalakaw. Oo, tapos erog sa diho. Maturo-tinda-tinda ba ako doon? Wala magyapon. Sa duwa ko lang hamo. Ubus Diri, at na. least may income ka. Ubus na hamo kang income. Sa duwa Diri, ko. mayon pa, halimbawa, may tinda ka, tapos may iba ka pa na pag ano, na diri nira makakaon. Ang diri nira nga. Sabi ko nga ni, magayon niyan kung naramihan. Halo-halo. Wara dun ano dati. And di ba nag-ano ka dati? Ano to, online game? Wara na ito. Hindi na ako nag-ano, kaya nawawara ang Facebook ko. Diri sa kakaipuan man sa tupan may load. Oo, pero may talaga may load. Ano, pinara. Ako pa no, okay man na ako sa to, kaso nga busy ako. Diri ako masyado Di niyan, ano, bagang, wala na. mayon, baga nagluya. Nagluya ha. Diri irog sa una dati na makusugon ha. Di na nga niya ako masyado nakaka-condition. Sanora, nag-uyag. Paano daghanan naman panutan na mga ano. Nagkakakomisyon ako pag eruption mo, direct ako nag-invite. Pero kabulan, mo lang ako Oh, makakomisyon. at least may ano may Natitipon lang. may wara talaga oh. Minsan natitipon lang, 300, 100. Galing niya na free, sabi ko nga ni, kung wala sin, puro extra si Robin, wala kami. No. Eh, wala niyan, aranihan pa baga. Pero pag mag-aranihan, pangay ako nakabakal sang gamit ko. Sabi ko, tama-tama may sa abril. May pa man ako mabuhayan katapusan. No. Hindi. Mabakal na ako pa di. May simanay kay, sa ano kasi simanay mabuhayan. July. Sabay patik ako, nain na nawara na ako din. Di mo ako nagburod. Nain talaga si... Kunain na di rin ako nagkakapot sa iyo. Malas talaga ako sa mga ano. Kaya... O, di rin na ikaw sa ano? Si Mana inul na baga. Si Mana inul na naman sa iyo, handle. In ano kami? Sukulang kami didiho. Oo, sa burod. Oo, ang mga burod. Sa, Pag dapat ko bata lang sa nung mayon. oo. Sabi ko, may sa burod mo pala ganyan. Sabi ko, nakakal-nourish man kami. Sorry man. Sabi nga ni mamay nun, may feeding ko nung, pag dapat ko, ang bata lang sa may erogso. Diri kay paano, may bata pa no kahit sa sulod sa ano, sama pa no, ang importante baga sama mga bata, kaya nakapokus kami sa mga bata. Ikaw mo ina, may bata ka mo sa sulod sa bata, kaya naalagaan ka mo ng mga burod. Kung nga ni mamay nun na gano'n. O diri na ikaw, didi ang ano?
BNS na yun si Mama Inon? Binis man talaga si Manay Inon. BNS si Mama Inon? Binis yun. O pag namot ko, BHW lang. Binis yun. Ah. Yun na ngayon, may kapot. Binis si Manay Inon. May ano, Diin ka na. ano, nagbiyo na kay, dati ba dako ang kapot ko niyan, ano na lang, tulo na lang na purok. Dati baga 5. Mga gardo versus ako sa to. Ano? Dili, puro 5 si Mama Inon. Tas dua lang paano na purok ka na. Ay, tulo. Dua. Tulo. No, ano sa kanya nag-ugsod si Ma'am Glinda tapos na ano niya yan. Kaya man niya, pag may feeding, sambunay, si Mama Inon lang naghahatod. And hatadan ka. Oo. Ang yang. Piraan, ano. Ang Ay, di na ako ano sa iyo, matagsang bunay. Manay man, si Manay man. Oo, naghatag na na isang, pinakaagi na, bulan. Sabi ko, mga lasat, aday, makamis Tapos man. may gatas na kaupod. May ito, may gatas. Gatas bunay man lang yun. Oo, gatas bunay. Ano, birch tree. Birch tree na gatas. Kayo nagdudulog magpunta saan na tahimik na. Ano yun? Napresko na Presko. Sintro buli na init na ay. Ay, bulik dito ito na paso. Grabe na paso. Pasuon. Kapiho. Ay, Kung kasi kung may tinapay kong padito na tinapay kita. right na. Pait lang. Ito, pait lang. Pag-uli sa tinasaro. Ha? Pag-uli sa tinasaro, mabaka na ito biscuit sa May pasalubong man. Ay, hindi. Nagtatrabaho si Agoy na. Kaya daw ako nagkarita sa Taramba. Yun naman ay tresita. Ah, ano lube? Diri. Ano rin? Bato? Taramba. Mapahingay balay. Nagpahingay ito mapabasa. Mapabasa? Mapabasa ba ganyan na Lake City? Ang kanay. May na tresita. Doon ako na balay. Oo. Ang tantan. Oo. Kilala ko. Kaya nga sa balay. Sana daw ko. Mauli pa no asawa. May kasita. Sana ko daw ipahinga mansion ko. My God. Hindi pa nababatugan. Ano, tumabalay dito si ano? Oo. Yadi, pahingad na ini. Magayon man talaga dito ng tao. Para maganda di kayo mapuno. Pag sa luma, pagkaaga. Mapresko. Ako gusto ko talaga di mag-ano. Tapos pwede na baga magsuludan mo to. Oo, pwede na baga. Konting lakaw lang. Konting lakaw na lang. Bili mo yung hamok doon sa tindahan. Oo. Hanggang dito Pero minaakot didi kay mabahayanan orig ko. Magpropasyar ka didi. Yun? Oo, borjo. Aboro dyan. Mabahayan niya na April. Ama, mauuna ka ngayon sa ako, ha? Ayo. Oo ha. Madjajudit ka na? Oo ha. Oo, Pero man lang yun, 3 months man lang yan, 4 months. Nauna ka maghihapon ng burod. Dire, nauna ka magburod siya, nauna magbuhayan. Ang taburod niya yan yun. Burod siya ta. Magbuhayan na nga. Magayong, kay di na lang kapot mo di. Makaano-ano ka na, di ka na bisihuno. Hindi, dati sa bisihuno. Mano ka na, inibod ko dito. Kaya si Manay Nol na naman sa inyo. Kasi, pati share na da ito. Kaya ang lakaw. Ang lagbao ng buko, di ko na nasikat ang buhay ko. Ay, malang saro mo. Sino? Siga, no, bilin ko. Ano siya sa irog sa dilam? Ano yan to? Ay, ito sa, balay. May na ka nang papabili man. Oh, papabilin siya, pero mapabilin man niya to sa
Sabi ko bibili nga- na ko sa sabi ko pagkaon, nga, maliban sa nabulit pagkaon, titi, may Iya. bili na ko Mabuhayan pa ako. kwarta. Ha? Sabi ko, mabuhayan ako tapos nag-rollan si Ivan. Ha? Mag-class. Ah, enrollan. Grade Sa 1 ano na. puno? Ano? Kinder. Kinder? Sa diin, sa Central. Oo, sabi ko. Kinder. Paano daw ang pag ano? Dali diri mo na dito sa ano, sa Bagsangan, pag-anon sa Central. Wala man bantay. Di ba nag-ano man si ano si Kim Joyce? Hindi bili na yun man. Ah, maaram na siya. Oo, maram na siya. O di, magpupudlo lang sila na duwa pagkakaaga. Bantayan pa yun. Ivan, bantayan pa yun. Sa eskwelahan nga ni. Adiri, si Ma'am Mary Jane, maaraman nito na teacher. Bura ka sa ito magiging problema. Sa kabihib man si Ivan. Ay baa, Ah, yun lang. na resdal soon. Papasalian sun si ma. Linar. Ah, dito, di maobrakan Ma'am Mary Jane. Ang bata ko nga ni, na yung Sabi ko nga formal ni, man siya. kung pwede kunta, i-request ko muna kunta sa ano, maestra na i-enroll na po dito. May sabi sila ni Ate Jenny na mabuot na maestra, kaestrahan ko lang ko. Kung pwede kunta, i-module ko muna, mga pera kabulan baga na. Pwede na baga ako magatod-hatod. Okay. Maanuhon man, kung di ko pa eskwelahon, di masasayang ang ano niya. Ang taong. Oo, ang taon. So, di sa ano niya, habang nag-refresh pa, para continue sa ano niya, mababayaan siya. Kaya nga ni, pwede man kunta ha, module lang. Pwede man yun. Kaistoryahan ko nga ni. Pag ano, May, mabuhayan ako. May, Sakto ho nun hanggang. o may isang ano, 27. Dire, may 27 mabuhayin ka. Mga 3 months, pwede ka na sun mag-ano, Kaya nga ni, inigil ko lang. maglakaw-lakaw. Habang ano, may ano ba gayon? May brigada ba gayon? Dire, ano ka na, ano ka ba, purpose? O di ka pa man purpose, pwede ka man mag-explain ka lang sa teacher na bagong panganak ka. Kaya nga Ano ni, na, ano manira. may sinabi ito sila tigil na dito may... Si ano man, buti pa nga kamo, matuloy na ang bata mo. Ako sa kalam niya. Sabi ko nga ni, tama na yun. Yung pag-alon, pag-receive. May at least, ano, Bulit-kitit, sinuburong na pang duwa dire ko. sa amti o sa una lang yun. Pero pag nag-ano na yan. Sabi ko, di ka man talaga makasabi na tama na talaga yun. Oo. Siyempre, mga bata pa kami. Oh, Dugay, kabata mo pa, pira ka palang kataon. para 23 Ah, pa lang ako. oh, Diyos me. Kayang-kaya pa sa nandusi. Diyos me. Kaya, Kadaghan. Sabi dire ko nga at ni, least bata ka pa, nagbata na. Sabi Sa ko- nagbata kaya ako 31, masi, delikado ako. 50-50 ako. Oo. Delikado ako. Delikado talaga ngayon. Delikado Pag ano, pag may edad. pag may edad na. May ba kung Pero si Manay Marites, brada ito pa rin sa nagburod. si Marites. Pero na ang bata niya. Okay lang yun. Sabi nga ni, maski may edad ka na, pero may nagbata ka na, diri siya panganay. Pero kapag 30, ano ka na above, first Tapos, baby mo, delikado. Pero kung 30 plus ka na, mag 40 pa. Pero pag mga nakabata ka na sa ano, medyo diri naman ano, kasi ano mo, kumbaga, ano na. ako Nabot kasi ko pag first time eruption. baby, kaya delikado. Pag ano, mga first time Sabi ko, awatan man pa na ako mag ano, dinura. sabi ko pakabuhayan ko, maperis mo na. Pero may ano, may side effects na ganito. Kaya nga ni, sabi ko nga, Ikaw. Kaya Pero nga kung ni hindi ako- ba pwede makontrol? kaya sabi ko nga ni, kaya nga ni, di ako pag Diri nagpagkilo na yun. Dire pag ano, calendar method, dire man na. Ano, withdrawal man kami na duwa. Sa bagay, dire ko man na try pa ng mga Ano, pag ano lang. na ano, Jade. Okay na, Jade, oo. Nabubuisit na Tayo ako mo na. pag ano, Tayo mo na. pag eruption baga ng hubog. Siyempre, grabe Ay, oo. bagang hubog niya. Siyempre, Ayun lang, oo. Maski withdrawal ka mo. Ayun na, May mao lang. mayad kunta kong hubog, diri nagkaano. Mapaliwatan ka sagsagan son. Atog ka. Kay kung tanggihan mo man. Dapat pa, no? Sabi, Dapat pa no, ano, ay, pag ano mag-asawa, ay, ganang no, na. tao nga yan. Pag ano, Parang obligasyon pa naman pati, no? Mm. Hindi ka maka, ano,
Baka mamaya pag-isipan ka kasi nano. Ha? Yun nga naman. Kasi pag nag-isita na nga naman yung asawa. Hindi na may nagpapadira. Maski sino talaga na lalaki, kung habo magpadirect sa asawa, pag-iisipan ka talaga. Masado na may iba. Kay, yung kay habo mag-ano, kay may iba mo talaga. Ayun lang, kaya sa... Ang negro liwa. Kilala mo? Oh, kilala ko yun. Puyo. Kilala mo? Mo yun. Kung may ligay siya sa negro. Kadayaga ang siya yun. Kaya buwi. Alam mo, minsan, diri man gud ako sa naniwala na mairog na sa size. Pag namuot ka, wala man sa iyo. Tinito na kita ko na ako kaso. Hi, si Bebe. Wala pa. Kagwapo mo na yan si Jidda. Nag-school ka na. Nag-school ka ka. Ay, ano ba yan? Sa Sabado ngayon yan. Sana ano niya mo moving up? Sa April 30 ada. Wow, ano na si ano? Pero wala pa man talaga Exact date. exact date sabi ni Mama. Kaya utro pa ko na sila pag meeting. Diri pa nga ni talaga eksakto ang pag ni Ma'am sa mga sa luto ni Baganira. Sarapay manggihapon sila ha, sa bagsangan ha. Mo man lang nga ni yun ang mag-graduate ko. Kasi lang. Oo. Ay sa edad. Oo, sa edad. Mo lang yun. Pero masabay man ang mga kaklase niya kay para may kasabay. Oo, man para siya. diri man siya man. Sabi nga ni Ma'am, di naman kami siya matukdo na Ba na niya? sa utro. Kay, Bo, magsawa. hindi. Sa feeding. Kay kung wala magtukdo ko no dun ho. Sabi ni Ma'am, wala ko na mag-volunteer. Sa feeding na lang siya. Sa feeding. Sa feeding na lang ang baga sa feeding. Pero pag tukdo kay iyan pa na si Ma'am niyan kay may saro na parents na nagrereklamo kay kuno dire kuno sigido kuno ang PD. Kaya nagpapaliwanag man si Ma'am. Merong soon. Yun saro pa. Ako na si Ma'am ang niya dapat dito siya sa Pinagagagi. ito. Kung hain lugod ang diri nagdadanon magluto pero may sa eskwelahan. Mareklamohon. Mao na. So, yeah. Mao nagko-complain. Sabi ni Ma'am, di siya nagdadanon. Magluto. Tapos pag nag-feeding yun dito, dadara pa yun ang bata niya nag-grade 1. Siyempre, si Ma'am, kay baga, papakaon man ni Ma'am. Pero nakaya katawan si Jin. Dapat, malima yun niya naman. Hindi yan, pero katawan na nagpuro. Sa Silensyo. Madali sa siya nagpuro na ako. Kaditibo ko pa lang talaga, inulit na ako doon mo. Matrabaho kunta ako sa to. Nabo man niya patrabaho kay. Kaya man lang hamos daw kuno niya ako buhay. Sana all. Muna yan to. Kudi mong kul. Mauli pa nga ni kunta ako sa to kay sabi ko na i-desisyon talaga ako magtrabaho. Kay sakit baga. Pero kumada man lagod ang ina ko. Dinara na intiro na bado ko di mo. Pero sa 23 bata ka pa. Pwede ka pa kaya mag-eskwela college? Kaya nakaanohon nga niya ako kaso nga niya. Gusto ko may man online oo, may online selling. Kay hanggang grade 9 Kaya na maski lang diri ako. ka maski nasa balay ka. Mao nga ni din nan magayon na na Kaya ang bala ko kunta son. online yan. Dan dire ko aram nga ni naburod ako. Sabi ko, dako unggoy si Atina mga kung pwede ni upod-upod. Mga sinals, bulit kitin niya maka-als. Pero naka ka grade 12 ka. Hanggang grade 9 na. Pwede ka man sa ALS. 23. Pwede ka pa mag-eskwela. College. Maano pa, pwede pa. Bata pa. Bata pa, dugay.
Wait nga, at least, no, bata ka pa na may bata ka. Maka-graduate kasi na, no. Maski makagraduate ni man lang baga ng college. Oo, maski 2 years. Hmm. Oh, at least may mga ano ka na. Tama na mo na yung natulog. Yan. Yung control na lang na. Tama naman na yun. Pero ano, Ang sabi sa ako nga ni ano, Ma'am Jane, ang bago na nurse, injectable nga ni ko nung injectable. Pero minsan, sabi ko, hindi makahadap, Ma'am. Diri man ada, kaya basta kung hiyang ka, kaya ako hiyang ako. Sabi naman. ay, injectable na yan. Oo. Eh, maliban pa yun sa Bulan. implant ha. May iba pa sa na yung bubutangan ng magasin. Ano, parang stick din yung bubutang nila Hmm. yung implant. Nanay mo na ko dun sa ano. Kasi nga, ito na iba pa, no, diri siya hiya. Usong siya, saan may implant ko dun. Oo. Diri siya hiya. Nahadok mga ni kano ako. Awat na ko sabihan ni mga nay. Manay. Along na, nag-test ko na At, ako. Injectable. Nahadok man ako. Pag eruption ho, na nalilimot ako, siguro maghihapon. Tapos, Burog manggihapon. diri, tapos dapat continuous yun. Oo. Malilimuton liwat ako kay minsan nga ni ng bulong ko sa ano niyan, nalilimot nga nilalagpasan ni Dua Adlaw. Pero may ano ka doon na sulfate. May inano sa iyo sa baga. Oh, may. Ang wara na lang ako ang calcium. Maayo nga na kay man sa Asan ano. nagburod ako? May ano na pa sa ako na malunggay ba ganan? Ano nga, malunggay. Parang may flavors na malunggay. Ay, yun na, bangang choco siya. Oo. Nakasulod sa grapo na ano. Oo. Umayon ako soon sa kang Atina, kang mambing pa ako nagpa ano, niyan wara na. Ano ko na ano ko nito sa bata. Mao. Mayin pa gani ako doon hudi man naubos kaso expired ni. Pero na yun, nawato na ito. Mm. Pero nakataon si Athena. Doon nakataon siya. Ano, graduate na siya sa 0 to 23 months. Tapos duha ka taon tapos nagano pa, pasiyan pa. Tira pa. Dire, sakto. Hmm. Sakto man siya. 2 years ang gap. Ganun naman talaga nagbubururo din. Ang iba baga. Oo, 2 years ang gap. Ang iba nga ni. Ayaw na sa to sa iba. Mm. Ayaw na yan to. Sabi Pagalo. ko nga ni, malima man si Ivan. Malima man si Ivan, mabuhayan man ako. Di. Tiyang magsang taon man ang ano, dati na matuluman. Sabi ko ba? Para si Ivan tulo ka taon ang agwat. Pagalang mag-arasaho. Ano pa? Nagtitip niya. Para tatios pa. Atog nagbabala. Pero may gamit ka na sa baby mo. Oh, may yun na. Ang ano na lang. Baka lang ko na ang sa ako na lang. Para sa mo na lang. Ang maternity. Ang diaper. Ang bagang napkin. Oo. Diri. Ambot sa Ano, ano. parang ano yan to? Ambot sa Parang RHU. diaper yan to. Kaya may parang Kay sa RHU ako mabuhayan. Ambot. Ay, Maternity. So, diaper. Oo, diaper. Ano ay baby? Ayaw, baby. Ano ba yan? Kaysa ako sa to ng buhay. Baga. Hinahanap ko yun dito. Oo, nabutang ko ito na baby ko initan. Ay paano? Hulos ini. Binulad mo. Binulad ko. Aga pa. Para ano naman lang bakalong ko kung may ano na ako doon. Ano, alcampurado. Tapos, Saan temporada manzanilla. para sa diin niyo? Sa baby Ay, oo. yan. Para sa ano? Yan, tapos ang mansanilyan sa Aceite. tapos mabakal. Para di naman lang bakalong ko kung may mga gamit. May mga pulbo, alcohol, Mm. gapas. Ano, di man ako nagbabakal gatas. Gapas. Gapas. Tapos, ano, betadine. Betadine. Ano, baby? Kaya sabi nga nila mas magay, ano nga ni, san pang duwa, yung kayang niya. Binutang ko malangson, ang betadine man lang diri, ang alcohol. Kaya pag alcohol, bagang Dire sa ano, sa tiyan? sa puso. Sa pusod. Bagang nagnanana, lugod siya. Pag, Ano man talaga, betadine? kaya ang iba baga sabi, Pero sabi,
ano, Mas para magaling ko na. limpyahan. Oo. Nilimpyahan. Kay pag irog pa no sunod. Pero ang alcohol pa no, para malinis yun na yan. Pero, saan Ay, ulo? mayad nga ni, normal yan ang pag-tanggal sa pusod nila. Mabot Pero man ito paano sa sa, kasamanan. sa bata ko, nagunay lang siya paghali. Oo, nag-uunay man talaga. Tapos one week. bibigkisan na. Oo, natanggal. Kaya pag irog ko na sunod, Pag sabi, pag inaalkoholan pa no, nagpe-fresh an ano, kay ano ba nag parang sasariwa siya. nagsasariwa nga ni, bagang, kay binutangan ko yadto, alkohol ang binutang ko sadto, kay di nga ako nakabakal sadto sa dahil. Nadukon ako, kay bagang, Kaya nagsasariwa baga siya. nagubag na, Oo. baga may nana. Kaya masariwa siya. San binakalang ko. Sabi ko, diri pa kunta matungtong sa saro kasi malagpas pa kunta. Pag umagano, may gyan kay follow-up check-up ni sa 1 week baga follow-up check-up. Dapat natanggal na yadto. May gyan kay nagtanggal. Naguna eh. Naguna. Oh, uli na dito. Di ka nakatahas. Dabagbubong ko na ito. O ka na mauli na kita. Ulit na kami. Kadi na ako. Bye-bye. Bye-bye, Jed. Nagsundo ako pa. Di alam kung paano. Aday. Hapon didi sa ano. Ala na. Yes. Aray. Nana na. Gutom na, gutom na. Ay, oh, yan na, yan na, yan na. Ay, ang aking alaga. Ilang kung ano. Di man, para in karibos. Karibos. Ayun. Ay, nako. Kumain ka ng madami. Para marami kang anak. Masilhig kita. Hay ng silhig baya.